Ayan mga kalingap, syempre meron tayong update sa diwata ng sira-sirang bahay, o di ba? Bale sa mga hindi pa nakakilala sa diwata ng sira-sirang bahay, ayan, pakilala muna natin siya. Pero bago 'yan, intro, pasok. Ayan. Bali, nandyan na tayo sa part 4 ni Kalinga Prab. Mapapanood nyo yan sa kanyang YouTube channel, Kalinga Prab. Tapos, di ba, andyan na sila sa mall kasi bibilhan sila ng mga gamit, mga pangailangan nila. Pero bago yan, bali sa mga hindi pa nakilala kay Joy sa diwata ng sira-sirang bahay, pakita muna natin yung kalagayan nila, yung sitwasyon nilang mag-iina, para naman kahit papano sa mga hindi pa nakakilala sa kanya, magkaroon kayo ng idea kung bakit tutulungan siya ngayon ng Kalingap team, lalong-lalo na si Kalinga Prab. Ayan, kung mapapansin nyo, meron ako nilagay dyan, ayan o, yung part 1, umabot siya ng 10M, yung part 2, 1M, yung part 3, 224K. Kay Kalinga Prab yan sa kanyang Facebook page. Bali, meron ng part 4 niyan sa YouTube channel ni Kalinga Prab. Yan, panoorin nyo mga kamamshi or mga kalingap. Pasok po. Hi, Joy. Din po, kaya nga po nilagyan ko nito. Ay. Para hindi po matulog. Bali, ang video pa lang yan is part 3 ni Kalinga Prab. Ay, ingat ka na eh. Si Leia, Joy. Nagpasok po, may pasok po ay. Pumasok ngayon. Marites, may pasok. Ganito pala dito pag umuulan. Opo. Ibig sabihin tuwing umuulan talagang ganyan ang sitwasyon ni nanay. Sige mga kalingap. Ayan, bali yung mga plastic pala na nakabubong kina nanay, mga bigay-bigay lang daw yan na mga ngingisda para kahit papano is meron siyang pantakip sa bubong. Pero kailangan siguro itong emergency. Kahit mabuti na lang talaga yung pangalawang beses na punta nila Kalingap ni Larab is umuulan. Talagang nakita nila yung sitwasyon nila Joy. hirap pala dito, Joy, pag umuulan. Opo, nag-uulan din sa loob. Umuulan din sa loob. Kalingap. Sanay ka naman na, Joy, sa ganitong sistema. Sanay ka na rin. Opo, nasasanay na. Masanay na rin sa ganito pag naulan. Thank you po. Di ba, ayan, nasanay na raw sila. Ganun talaga kapag syempre kung ano nakasanayan mo na, masasanay na tayo. Pero sa sitwasyon nila kahit papano, pag ganyan ang pangyayari or ganyan yung sitwasyon, syempre nangangarap pa rin tayong magkaroon ng maganda o maayos-ayos na buhay. Kalingap, God bless po sa lahat. At sa mga gusto pong magbigay ng tulong, magpahatid sa amin, ito po ang ating GCash number. Ayan. Ito naman po ang aking FB page. Welcome na welcome po sa mga gustong tumulong. Lagi niyo po tatandaan na Jesus loves you. Ayan ganda ng panahon. Ayan, dito na tayo sa part 4. Sa part 4 ni Kalinga Prab sa kanyang YouTube channel. O, diba? Ayan mga kamamshi, mga kalingap. Mga kalingap, medyo nakaka-excite to, na medyo nakakatuwa na, nakakataba ng puso. Siyempre, kailangan mo rin magpatawa. Bro, ba't ba yung lumabas? Diwata yung kanina. Tunay na kulay. Ang ganda ni Joy. At hindi lang si Joy, talagang silang lahat. Hello po mga kalingap. Andito po ngayon sila Nanay Imelda. Ang ganda rin ni nanay, nakapostura. Hey Joy. At si Leia. Leia. Ayan. Ngayon na po ba kayo ulit nakalabas ng ganito? Sama-sama kayo? So ayun mga kalingap, kasama natin sila ngayon kasi di ba ma-moving up na? Siya po ang mamubin. Ikaw? Sikaw? Technician? Ano masasabi mo, Joy? Thank you po
Kuya Rap, tapos thank you po sa mga viewers kasi po, ngayon na lang, naranasan na po ulit namin kasama ko bakas. Ikaw at Nanay Imelda, ano sabi mo, Nay? Ganda ni Nanay ngayon, oh. Papasalamat po ako kay Kuya Rab, lalong-lalo na po kay Kuya Bal Santos Matubang. At sa kanya po may bahay. Kung hindi po sa kanya may bahay, wala po si Kuya Rab na araw. Maraming salamat po. Ayun. First time po nila ulit ngayon makalabas. Ngayon lang po Ikaw, talaga Leia. kami Ito ko, Leia. Ano, Leia? Ikaw masabi mo, Leia. Tahimik si Leia, eh. Anong bibilin mo? Gamit. Oh, sige. Oh, pag-shopping po natin sila ngayon, mga gamit sa school, recognition day, at mga kailangan po nila. Tara, dito po tayo. Lahat ng kailangan nyo, Nay. Sila na lang. Okay. Oh, sige na. Kuya Rab sabi niya tapos naman na daw po. Ah, tapos na. Eh, di para sa sunod. Sa sunod. Hindi ka na magawa pa. Ano na lang po. Yan lang sa school pag mag-boarding house sila, yun na lang daw pong Pang boarding house. opo, yung rice cooker na lang daw pong maliit sa Kasi tapos na rin naman daw yung school year. Oo nga naman. Kasi ang bibilin sana nila Kalingap is mga school supply. Bali, ang request na lang ni Nanay or ni Joy, mga gagamitin na lang nila sa boarding house kasi naririnig yun dyan mamaya. Kasama niya na yung kapatid niya. Sige. Yun na lang daw po ang ano mo. Dito sa mga notebook, papel. Kailangan mo? Joy, Di ba? Oh. yun na lang daw po. So, ayan, shoutout po kay Sir Marvin Rezo. Thank you po sa pag-sponsor ng 5,000 pesos para kina Joy. Ayan, magamit po namin ngayon. Ikaw, ano yung bibili mo? Kayo na lang ba? Ano ko nga? Ikaw na lang bumili ka ng ganyan. Nagkakahiyaan pa. Pero alam nyo ba, pag ganyan yung pamumuhay ng isang tao, medyo hirap talaga kapos. Tapos may ganyan parang biglang darating na guardian angel. Ang sarap sa pakiramdam. Anong dress ang kailangan mo? Joy, alin daw dress? Sa kanila na lang po. Ha? Sila na lang po bibili. Nahiya si Joy. Nagkakayaan sila bro. Pansin nyo, ang ganda talaga ni Joy, no? Ang kinis ng kutis niya. Hindi talaga mapapagkamalan na ganyan lang yung sitwasyon niya. Huwag na ako, ikaw na lang. Kayo na lang, huwag na ako. Ako na lang kaya. Huwag na ako. Yun o, kinakanta nun bro. Yun o, yung dress. Oo. Naiya sila bro, no? Ibig sabihin sobrang humble nila bro. Andun yung tuwang-tuwa sila, nagagalak sila, pero andun pa rin naman yung hiya nila kahit pa paano. Nahiya sila. Ayaw nila lang. Wow! Maganda, pag pinagtamas na kita para nagkamalik mata. Samantala, di makapaniwala na nakita na ang pinakamakinang natala. Oh, plan siya. Mabili. Gamit ko sa boarding. Boarding house. Di ba? Ang ganda ni Joy. O sige, ano, rice cooker? Yung sa inyong dalawa lang. Rice Ayun na cooker. po maliit. Sige na. Ano yon? Electric fan. Sa boarding house. Ganito yata ko. Pan yung maliit. Ha? Aircon daw ganito. Maliit lang. Yung mumurahin lang. Anong electric fan kailangan nyo? Sige na. Maliit lang po. Maliit lang. Rice cooker. Bakit? Magkasama sila? Oo. Ang 11 na rin baga yun. Magkasama kayo mga boarding? Ayaw naman. Ibig sabihin, kaya pala gusto ni Joy na mga gamit na lang, katulad ng rice cooker, electric pan, kasi isasama niya na yung kapatid niya sa pagbo-boarding house. Kasi mag-aaral na nga rin naman yung kapatid niya ng grade 11, di ba? Hindi magkasama na lang sila. Kanyang iwanan yung kapatid niya. Gusto niya kasama niya. Yan o. Siya na daw ba? Oh, ito. Sama ka na din ay. Ay, Ikaw na, paano ka? Mag-isa ka dun? mauwi man sila pag biyernes, mauwi sila sa akin. Okay. Makuha silang allowance. Ayaw niya namang hiwanan yung kapatid niya. Ang gusto niya, kasama na sila. Kuya friend niya daw, Kuya Rab. Ransya. Ba't hindi ka magsabi sa amin? Kay nanay pa nasabi.
Nahiyain si Joy. Isang diwata nag-shopping. Ikaw ang pinakamaganda, pag pinagtamas na kita para Ano magandang plancha to, Tatay Robin? Camel. Camel? Lansya Oh, sige. Kasi benta ko yan dati, wala reklamo. Tagal nang gamit. Ha? Dati benta ko yan, yung hulugan. Kaya alam mo, Alam nyo na, camel pala yung the best na plancha. Akala ko standard. may magandang quality. Wala reklamo talaga dito. para nagkamalik mata. Ganun. Ilang ano ko lang siya. Ako na yun. Yung matatanggal sa gusot ng buhay. Ikaw ang magsabi, hindi ako. Ano pang kailangan mo? Huwag ka mahiya, Joy. Sabi mo, makapalamot ako mo. Siyempre naiiya pa rin naman. Nahiya si Joy, mga kalinga po. Ano bang kasi kailangan? Itak. Ay, sa akin. Itak lang basta sa akin. Kailangan. Ang inay talaga, ang ano lang talaga niya is itak. At saka syempre yung makapagtapos yung mga anak niya. Rice cooker, ano pa? Washing machine. Ayaw ng nanay. Ang washing. Ano pang kailangan yun? Boarding na pala siya, no? Hindi na siya pwedeng makituloy kasi nga, kasama niya yung kapatid niya, dalawa Dati sila. nakikituloy ka lang sa pinsan mo ba yun? Pinsan mo? Ako. Dati pala sa daet or sa sentro, kung tawagin sa amin, nakikituloy lang siya. Tapos ngayon dahil kasama niya yung kapatid niya, magbo-boarding house na lang sila. Ayan, ngayon medyo nahiya po talaga sila. Ayaw nilang mag-ano bro, no? Pumili. Kung ano lang daw yung gusto nila, yung kailangan nila. Pero pinipilit po natin na pumili sila ng mga... Kasi first ngayon lang sila nakapag-shopping together, no? Nagtamas Ako lang rin sa'yo. Isa daw mapili. Oo. Ayaw niya na kay Erika. Hindi gusto ko. Hindi, kaluhin ko lang sa ate Jo. Ito, ate Erika, ako bagay sa'yo. Erika si Joy yan. Ay, Joy kasi. ate Jo. Sorry. Natawag na Erika si Joy. Miss ko na kasi. kapaniwala. Ano pong alinisis natin ko? Ito. Wala ka na ba? Pagkapat pinagbawalan, di maglalaban kasi pagkat ikaw lang ang minamahal ko. Aking diwata. Naaalala ko pa nung una kang masilayan. Bro, ba't di ba yung lumabas? Iwa tayo kanina. Tunay na kulay, tunay na pagkatao. Hindi kita mabiging gusto pero natutuso. Ano ba sabihin nila? Hindi kita ipagkakaila. Ba't ikaw lang hindi lamang ako o aking iwasa? Ayan, thank you rin po kay Ma'am Annalisa Galeb. Ayan po. And kay Sir Marvin Reso. So, salamat po sa 5,000 at sa 4,132. Ayan po. Bumili po tayo ng electric fan, saka po mga rice cooker, plancha, at mga damit po nila Joy. Ayan, thank you po sa inyo mga kalina. Wow. Kuya, magkano to? Ayan, ito si Inay, nakakatuwa talaga to. Walang ibang gusto kundi ang itak. At kung bakit, ito, pakinggan nyo. Ano na yun? Yan na? Wala pong mahaba-haba dito. Dito. Gusto mo nga na yung parang ano, Ito po. mahabang itak. Ano lang? Hindi yung matilos kuya kasi pang-ipon ng niyog yun. Ito po. Yan nanay, oh. Ay, yan. Gano'n ba yung ganyan? 550 po. Tingnan po kuya. Mas mura po ito dyan. Gawa naman yan sa Pasakaw. Sa Kamsorte. Ito ma'am. Oh. Pero hindi ito na binaw. Ay, di po. Kasi po yung nabili ko baga ay naputol ang ano. Hindi man yan, no? Ito kasi ang kakambal ko, yan ang katuwang ko sa pagpapalaki ko sa mga anak ko. Sa totoo. Pang puhunan ko. Ibig sabihin ni Inay, napalaki niya yung mga anak niya sa tulong niyan kasi kasama yan sa trabaho niya. Kasi sa nyugan ang ano ko ay.
Nay, marunong kayo. Kaya malaking bagay yan sa akin. Kaya sabi ko wala akong ibang hihingin kung hindi iyan. Kasi yan talaga yung ginagamit ko. Pag naghahanap ako ng niyog, siyempre maghahanap ako. Yan ang kasama-sama ko. Minsan tig-isa kami niya ni Bunso, dati tig-isa kami. Yun lang, itak lang talaga ang ano ko, walang iba. Kasi may malagas doon sa amin, may magkukupra, itutulong ako. Hindi na ako manghihiram ng gagamitin ko. Yan, ibig sabihin pala, simulat sa pool na yan yung pinagkakitaan niya, nanghihiram lang si inay or si nanay ni Joy. Kasi nanghihiram lang ako. Ay, maraming salamat, Kuya Ban. Kuya Rab, maraming salamat. Nakabili na ako ng ano ko. Para din yan sa mga anak ko. Gagamitin ko din yan sa paghahanap buhay ko para sa mga anak ko. Ito na yung sombrero. Baka gusto yung sombrero, Nay. May sombrero kayo doon, Nay? Yun lang. Itak lang talaga yung gusto mo. Anong sabi ni Arjun? Sabi niya, pangit daw na si Bombay. Oo. Sabi ko, lahi namin ito, di ba? Ay, lahi mo yun? Oo. Ay, di ba? grabe, ang sakit. So, kaya nga. Sakit na. Laktan mo si Kuya Robin. Ay, grabe, nakabili na si nanay, oh. Ito lang naman talaga yung hiling ko baga sa inyo. Simula. Bakit po na yan ang gusto mo, Nay? Ito talaga yung naging katuwang ko sa pagpapalaki sa mga anak ko. Ang kailangan ko. Pag naghahanap ako ng nyug, pag natulong ako pagkukupra, hindi na ako manghihiram. Di ka nagbili para sa'yo kahit maski panty, dahil ka nagbakal. Basta masaya na ako basta yung mga anak ko ay Maski panty para sa'yo, Nay, wala. Yun na lang pinaglumaan nila ang sa akin. Pwede naman magayon. Kailan ang birthday mo, Nay? Ay, wag na. Ay, malapit na. Para sa anak ko. Ayan, July palang birthday ni nanay. Ay, tama-tama. Nakilala nila sila Kalinga Prab. Baka 53 na ako. Pero nagnyunyugan pa rin ako, namumundok pa rin ako. Namumundok pa rin ako. Grabe na yung sakripisyo niya, Nay, no? Grabe pa ang sakripisyo niyo. Hanggang ngayon, basta makatapos lang talaga sila. Alam nyo ba, napansin nyo talaga kay nanay, simula part 1, part 2, part 3, at yan, part 4 na yan, walang bukang bibig si nanay, kundi gusto niya talaga makapagtapos yung mga anak niya, di ba? Sabi pa nga niya, kahit hindi siya pagawa ng bahay, basta makapagtapos o mapag-aral yung mga anak niya, sapat na sa kanya. Ibig sabihin, kahit yung pag-aaral lang maitulong nila Kalinga Prab, okay na okay sa kanya. Pero syempre, hindi naman papayag dyan ang Kalingap team, lalong-lalo na si Kalinga Prab at Kuya Bal na hindi sila mapagawa ng bahay, o di ba? Wow, ayan. Bali, bumaba pala sila. Tapos, ayan, magme-merienda sila or kakain sila. Eee. Nay, first time niyo pong kumain dito. Oo naman. Ngayon lang kami nakalabas na tatlo magkakasama. Ngayon lang. Bakit di po kayo lumalabas magkakasama? Yung budget nga. Walang pera. Walang pera. Ayan, Joy. Sarap kaya sa pakiramdam ng ganyan, yung tipong wala kayong kakayahan ganyan, tapos bigla-bigla pupunta kayo sa labas ng ganyan. Relate, nung bata pa ako. Kasi naalala ko, hindi kami lumalabas. Tapos may time nun yung nanay ko, yung ano lang yata, yung birthday ko. Yan, tumakas pa kami sa tatay ko dahil yan, inano niya ako, pinapanood niya ako ng sini, di ba? Napakabihira lang talaga nun. Kaya pag ganyan, napakasarap sa pakiramdam. Pero siguro sa iba, normal lang yan. Pero sa ganyang, sa kina Joy, tapos dun kay, sa kapatid niya, naku, natuwang-tuwa talaga yan. Parang piyesta, parang Pasko, parang may Santa Claus na dumating. Kumusta ka ba ngayon, Joy? Masaya ka ba? Labas kayo? Ha? Masaya po. Masaya ka? Kasi bihira lang po itong mangyari. Magkakasama kami na mamamasyal, yung nagbili ng damit, gano'n. Thank you po sa, kay Kuya Rab, sa team niyo po. Kasi nagkaroon po kami ng opportunity makalabas na sama-sama. Maraming salamat din sa nag-sponsor kay Marvin. Diba? Ang ganda ni Joy, oh. Ang kinis ng kutis niya. May kamukha siyang artista. Peso. Beso at kay Ate Artistahin pala siya. Ayun. Ang ganda na, Kuya Rod, no? Parang, Ano? ang
ganda niya kasi maaalungat ang karangan si Erica. Pero hindi. Ikaw talaga kung sino yung kaharap mo. Tama si Dr. Love, ano? Kung sino yung kaharap? Kung sino yung kaharap, yung gusto niya. Ikaw talaga. Wala kang kwentang lalaki. Hindi. Kahit dumating si Joy, kay Erica pa din ako. Pero maganda siya. Maganda siya. Ipahabol ka rin. Huwag mong dikitan, baka mahigop mo. Ha? Ako ba yan? Sino kamukha mo, Joy? Si Mama. Ay, nakakatuwa siya, di ba? Kasi bilang nanay, kapag ganyan narinig sa anak mo, ganyan narinig mo sa anak mo, talagang walang kagatol-gatol yung sagot niya. Ang bilis ng sagot niya, si mama. Ay, di ba? Ang proud talaga siya. Proud na proud siya sa mama niya. Sino yung mga nagsasabi sa'yo na kamukha mong artista? Julia Montes? Bilang hiya. Di siya di umangal, oh. Ano, Leia? Sino kamukha ni ate mo? Ayan, si Leia pala. Sabi ng mga viewers, kamukha daw ni Edo. Oo nga, may nabasa din ako, kamukha ni Eds. Yung ano, malamang yung kilay nila, di ba? Kamukha mo yung kapatid niya, promise. Para sa akin, ano siya? Judy Santa Maria. Ayaw nga, Leia. Siya naman si Judy Santa Maria. Rodi. Ayan, yung kapatid ni Edo. Ayan, ang ganda nga naman. Ano natin. Kamukha mo. Awit niya. O, di ba? Kamukha nga ni Joy. Kasi sumang-ayon si nanay di ba? Awit ka na. Shades na nilagyan ng buhok. Si nanay na mismo. Si nanay mismo nagsabing kamukha nga ni Joy. Nalagyan ng buhok. Ay, di na nalagyan ng buhok. Ayan, kain-kain na sila. Maraming salamat po kay Kuya Ram. Dahil kung hindi po sa staff niya, sa mga kasama niya, hindi kami makakalabas na mag-iina. Unang-una pa lang po sa buhay na namin na mag-iina na magkasama, na magkakasama sa ganitong kainan. Nang dahil lang po kay Kuya Ram. Maraming salamat. Sa mga viewers, sa mga nagtangkilik ng naming mag-iina, nanood. Maraming salamat po sa inyong lahat. Ano yan ay? Matitira ka na lang sa bahay, natulog ka doon. Ayan, kasi si Joy at saka si Leia nga, na sila para magbo-boarding house o magbo-board sa sentro. Ngayon, ang maiiwan na lang dun sa bahay, ito, si nanay nila. Buti nga na lang, Kuya Rab, na talagang ang yung ipapabahay namin sa mga anak ko na lang kasi 'Di ba? Hindi mo na talaga mabilang yung salitang ganyan ni nanay na ipapabahay sa kanya, sa mga anak na lang daw niya pang paaral, 'di ba? dalawa na silang magbo-boarding house. Dalawa na kaya ang kailangan ko talaga yung sa pag-aaral ng mga anak ko. Paano po kayo dun sa bahay ngayon? Okay man na ako doon. Okay na Titis ako ka doon? Basta makatapos lang talaga yung mga anak ko. Yun naman ang namin. Makatapos lang yung mga Grabe si nanay bro talaga. Kasi nga, Diba? Kahit si Kalinga Prab talagang bilib na bilib dito kay nanay. dalawa na silang magbo-boarding house. Kung napanood nyo yung simula part 1 hanggang part 4, yan talagang laging bukang bibig niya. Gusto niya makapagtapos yung mga anak niya kahit hindi na siya pabahayan. Talagang hindi ko kakayanin. Ang bala ko talaga patigilin muna si Bunso. Ang bala ko talaga patigilin muna si Bunso ko. Ay ayaw naman ito. Sabi niya, mama, matrabaho na lang daw siya. Mag-aan na lang siya. Si Joy, may Plano mapapasok ka na na lang naman siya. magtrabaho sana? May papasok ka na trabaho sana? Kundi namin kayo natulungan. Pag after pag-graduate ako ng grade 12. Ayan, ang plano pala ni nanay, pahintuin muna si Bunso. Kaya lang, ayaw naman ni Joy. Kaya ang mangyari, magtatrabaho si Joy. Ayan, tingnan natin kung yung mga susunod na kabanata. Trabaho sana? Trabaho Anong na trabaho? Kahit mag-apply. Grabe. para makatapos muna itong bunso namin. Sa katayan, sabi niya, sasama na
Diba? Ulit-ulit talaga si nanay. Mahanap ka na, Joy, ng boarding house. Naghahanap lang po kami. Ayan, kasi bro, tama-tama. Si Tita Galuson. Wow, another blessings para sa kanila. Nag-offer siya ng ano, And bali time check pala tayo niyan mga kamamshi, mga kalingap is 10:37 PM. Pag ganitong oras kasi medyo tahimik na kaya nakagkakaroon ako ng time makapag-edit, makapag-video. Kasi pag umaga maingay. ng Kaya lang problema ko naman ito, yung mata ko medyo nangangalumata na. sagutin niya yung renta 4 months. Wow, 'di ba? Kahit papaano sa 4 na buwan meron silang free na renta, malay nyo. Meron pang mga susunod na sasagot na renta, 'di ba? Bago man lang mapagawa yung bahay nila. Tita Galuson. Kasi pansamantala habang hindi pa kayo napapabahayan. Pero dito yung sa dahil. Kailan bang ano, kailangan yung boarding house? Pasukan August. Eh, ang Kailan balak pa naman pala? Matagal pa nga. Ang balak niya, matrabaho muna siya habang wala pang pasukan. Tumaho daw siya bro sa ano. Ngayong bakasyon, matrabaho ka? Sana. Oh, sana po kaso wala na. Ano pa? Kaya na. Dito po sana sa Jollibee. Kaso sa Jollibee, kaso hindi po yata tumatanggap sila ng ano. Sa Jollibee. Paano kung taghugas ng plato? Tatanggapin mo rin. Mahugas ng pinggan. Sa Jollibee. Ganito na po kasi. Sa Jollibee, hugas talaga ng pinggan. Atis girl to, no? Diba? Ibig sabihin, expect niya na yun. Kung mag-a-apply siya sa Jollibee, expect niya na tagahugas ng pinggan. Okay? Close na close talaga sila, nanay. Sila man kami. Close kayo, tatlo magkakapatid. Hindi pa namin nami-meet yung ano. Bali, 3 pala sila. Kaya lang hindi ko alam kung nasaan yung isa. Siguro may asawa na or nasa Manila or hindi ko alam. Pero hindi na kasi nababanggit. Kasi kung nasa Manila at nagtatrabaho, hindi nila nababanggit na nagpapadala. Baka nandyan lang din sa malapit sa kanila. Kaya lang may pamilya na. Bro, yung isang babae, yung panganay. Yan, susunod, baka ma-meet na natin yung isa nilang panganay na babae din. 3 babae. Wala kayong lalaking kapatid. Ilang taon ka na, ano? 18. 18. Ano, nagdibo ka? Nagdibo? Kumain lang. Sayang, hindi nila naabutan talaga ng nag-18. Hindi sana nagdibo rin siya katulad ni Rachel. Sa labas. Pero gusto mo sana magdibo. Wow, mukhang may plano. Pinangarap mo rin. Siyempre lahat naman yung nangarap ng ganyan. Nalala ko anong kabata-bata pa ako, nangarap din ako ng ganyan eh. Apo. Ay, grabe, ano? Pwede pa naman yan. Ano, hindi ko na natin to. Iba talaga yung iba talaga pag yung bata ang nangarap kumpara sa minsan naisip lang ng iba na pwede na kahit makaraos lang, pero kapag yung ikaw gusto mo ng ganyan talaga sa ganyang edad, iba talaga sa pakiramdam. Nagdibo. Magkalit pa rin dyan. Siyempre. Kasi naalala ko nung bata-bata pa ako, nag-drawing pa ako ng dress. Ay ko na, pag nagdiba ako, ganito gusto ko Pero, ganun wala rin. Kasi sa hirap ng buhay. Kaya parang, para kay Joy, siguro nung bago siya magdibo, syempre nangarap din talaga yan. Kaya lang, pagdating ng dibo niya, wala magagawa kasi wala rin naman talaga. Ayan, pakinggan natin, panoorin natin. Hindi ko yan nabigyan. Talagang wala ako Ba't hindi mo naipadala. pinadibo? Wala talaga ako naibigay sa kanya. Ano lang? Ang napakain na lang sa kanya yung tinitirahan niya. Ikinain na lang daw siya sa 18 yun, labas. no? Wala talaga ako naibigay sa kanila na. Siguro nag-iyak na lang siya at nangihingi siya sa akin. Wala akong naipadala sa kanya. Parang tuloy, parang oo nga naman katulad ko ngayon, meron akong anak, tapos iniisip ko kung ako yung tatanungin, parang tamang dumaan lang or makalipas lang, kung ano lang maibigay ko. Pero syempre yung anak ko siguro may gusto rin yun. Parang ngayon ko na-realize na bakit hindi ko tanungin. Kasi nung naalala ko nung bata ako, syempre nangarap din ako, tapos basta ganun. Kaya ngayon tatanungin ko siguro.
Mapapasubo tuloy tayo nito. Iyak na lang yata. Salamat. Ate Joy, salamat po. Salamat. Bababa na sila, Joy. Bye-bye. Ikaw ang pinakamaganda. Pakinig namin nakita. To God be all the glory. Thank you guys. Thank you mga kamamshi, mga kalingap. Pa-support naman itong aking video para kahit papano is kumalat yung video nila Kalingap Rab. God bless you all and thank you for watching.